Hi, good morning. Tuturo ko sa inyo ngayon yung dual, multiple display. Pero kakaiba siya. Pwede natin gamitin yung mga iPad, mobile devices, Android phones, ganun, or even laptop to laptop, or desktop, hindi, laptop to laptop. Ayan, papakita ko sa inyo. So, ayan. Ang gamit ko, yung laptop, tapos iPad, laptop. Ang primary display ko is yung laptop, tapos gagawin ko secondary display yung iPad. Yung gagamitin nating app is Space Desk. So, punta tayo sa spacedesk.net. Spacedesk.net. Yan. So, yan. Windows Network Display Monitor software siya. So, kung makikita nyo naman sa website, karamihan, possible gawing secondary display. Ang alam ko, up to 10 multiple display yung pwedeng gamitin niya. So, kailangan lang ng LAN. Ang primary mo should be Windows. Tapos yung secondary mo, either Android, iOS, or another Windows operating system. So, before we go dun sa installation sa download, so much better maintindihan nyo muna yung system requirements. Ayan. Extension natin, ito din yung limit ng Windows na operating system 10 lang. So, pwedeng mirroring, cloning sa extended viewing, extended monitor. So, touchscreen. So, halimbawa, iPad mo ang ginamit mo, you can use yung touch capability ng iPad. So, KBM, ito hindi ko magagamit, hindi natin matatry kasi wala naman ako nito. So, yun, yung primary machine sa secondary machine. All machine must be connected to a common LAN. So, dapat doon sila magkikita-kita. Pwede din yung USB. So, ipapakita din dito sa website kung paano. So, ito yung primary machine requirements. So, should be running under Windows 10 or below Windows 8.1. So, yung Windows 7, hindi yata nila parang pa-end na nila yung Windows 7. Pero ngayon, we're running under Windows 10. So, secondary machine, so yun, we're using iOS na device. Isa lang natin papaganahin. So, free of use to for personal use. Different yung license nila for business. If you're using this for personal use only, it's free. Okay? So, punta tayo sa download. Ayan. Piliin nyo lang kung ano yung operating system nyo rito. So, kung Windows 10 kayo pero 32-bit, choose the 32-bit installer. Kung 64-bit installer. So, ayan. So, may important siya. Running to antivirus software. Binablock siya niyan. Pero ako kasi gamit ko Sophos. So, wala naman siyang problema kay Sophos. Punta na kayo dito sa download. And yung pipili kayo. Tapos after nyo i-download, i-install nyo. So, na-install ko na siya. Pagka-install mo, ganito ang lalabas dyan. Ay, asa na siya. Space Desk. Ayan. Ganyan lalabas yan. Ikaw yung Space Desk server. Yan. So, status niya, off. I-on natin ngayon. Yan. So, on na. Ngayon, yung pupunta tayo kay iPad. So sa iPad naman, punta kayo sa App Store. App Store. Yan. Tapos, search nyo lang. Space Desk. Yun. Ayan. Makikita nyo. Free din yan. So, na-install ko na kasi. So, open nyo. Ayan. So, ang pinaka-itsura niya, ganito. Off muna natin to para makita nyo. Ito siya. So, pag makikita nyo, i-on lang muna natin to. On natin. So, on na. Punta tayo dito ngayon kay Space Desk sa iPad. Ayan. Close lang natin to. So, makikita nyo. Lumitaw yung laptop ko. Ayan. So, ayan na siya. So, ayan. Diba? Bawa pink. Para makita natin yung ano. Ay, mali.
So makikita nyo may lag siya, no? Kasi yung network-based application siya. So, ko-confirm ko pa kung running siya sa LAN lang o kailangan ng internet. So, yan, touchscreen. So, kung meron kayong stylus tapos gusto nyo mag-drawing, you can, diba? Yan, see? Pwede din kayong pumirma. May lag nga lang siya. Minsan may lag, minsan okay. Pero this is a good application naman eh. Lalo na kung for multiple display ang purpose. Ayun. Primary ko si Windows. Secondary ko si iPad saka si Android. Yeah. Diba? So, ayan. Makikita niya sa property. Sa properties. Ganyan yung, ito pwede nyo lang i-close to. Hindi naman magka-close yun. Ayan. 1, 3, 2. Pwede naman ganyan. 1, 2, 3. So, identify natin. Ayan. 1, 2, 3. O, yan. Diba? So, ayun. Nakita nyo na yung software na pwedeng gamitin pang multiple display on different platform or operating system. So, kung kailangan nyo ng multiple display and you have your mobile devices, Androids, iOS, or ano, just install yung Space Desk. So, napakadali lang naman yung gamitin, saka napakadali nang i-install. Basta nasa command LAN kayo or USB tethering, pwede din. So, basta na-meet din yung requirements ng software, magagamit nyo naman siya ng efficient siya. Magagamit nyo siya efficiently. So, ayun, yun lang naman. Hope you enjoy this video.